guys, so what's up to you na nanonood ngayon sa aking channel at sa mga taong nag-subscribe na. As of now, meron tayong 56 subscriber at alam ko nagsasubscribe ka rin dahil makakatulong sa iyo ang aking mga reviews and tutorials. Kaya naman ngayon pa lang ay pindutin mo na ang subscribe, isama mo na rin ang bell button at i-all mo na para lahat ay updated ka sa aking mga i-upload na video. So let's start! Okay, so ituturo ko po sa inyo ngayon kung paano nyo i-open ang inyong Pag-IBIG Loyalty Card. So okay, step by step to. So punta tayo sa Google and then i-search natin ang website na Pag-IBIG. www. Okay. And then select natin yung unang-una. Okay, may lumabas dyan na be a member, pay online, apply for and manage loans, view records, create account, then log in. So since magla-login pa lang tayo ng ating account, so magki-create pa lang tayo. So dito muna tayo sa create. And then may lumabas dyan na for security reasons, you will be asked to create your virtual Pag-IBIG account. So select continue. Ito pwede natin siyang ma-check kung magkano na ba yung contributions natin. Kung maglo-loans tayo, salary loans, calamity loans sa Pag-IBIG, pwede mo nang i-check dito. Okay, wait lang natin. So meron dyan lumabas na via your Loyalty Card Plus, create and activate your account online. Account creation for OFW. So dito tayo sa may Pag-IBIG Loyalty Card Plus. So since may Pag-IBIG Loyalty Card Plus na ako, so dyan muna tayo. And then so nakalagay dito, create account via Loyalty Card Plus, Pag-IBIG mid number. So medyo sensitive yan, kaya i-blur ko yan. So type natin. So partner bank, siya kung ano yung Loyalty Card Plus mo. So sa akin ay Union Bank. So select natin. And then last 4 digits of the cash card number found at the reverse side of your Loyalty Card Plus. So yung number daw. Last 4. So ilagay natin. So bablurred ko rin yan. Then click here to know where to find this number. So okay natin. So, yun. May nag-text na. So, may lumabas dyan. One-time PIN reference code. So, ilalagay mo lang dyan yung OTP na nag-text sa'yo. Or magte-text sa number mo. 9155. Okay. Lagay natin. Okay, proceed. Then, next nyan. So, ito na siya. Pag-IBIG number mo, and then yung member's name o yung pangalan mo, or kung sino man yung gagawin mo na account, and then may email address dyan, lalagay mo lang, then confirm mo lang ulit. So may mga security question for password retrieve. So lalabas dyan, email it na box na to, yan, click mo lang yan. So naka-unselect yan, so click and then submit. Created your virtual Pag-IBIG account. Your temporary password has been sent to your registered email. So may magsisend daw sa atin. So okay natin. Ngayon punta tayo sa email. Then check natin. So yan, may nag-message na sa atin.
So, congratulations. So, April 4. So, ito yung magiging services natin kapag naka-virtual pag-ibig na tayo. So, we can track our Pag-IBIG Savings, loan records, learn the latest updates about your Pag-IBIG Fund. Okay. And then, copy mo lang tong password. And then, so, click here. Ayan, here. Then, mariredirect na tayo sa first time log. So, ito na yung lalabas. So, create ka ng new password mo. So, okay. Okay, may lumabas sa atin dyan na information, password reset successful. You can now log into our virtual pag-ibig. So, okay, confirm mo lang. Okay? So, save ko yan. So, yung email address nyo. Lagay mo lang yung email address mo and then yung password mo. So, meron dyan forgot password, then first time login. So, login. Okay. So, nandito na tayo sa ating virtual pag-ibig. Okay. So, yan. Start enjoying Pag-IBIG Fund services anytime, anywhere. Click the menu icon to choose the services you need. So, ito yan. So, makikita natin sa left side ng dashboard natin. So, yung latest update, announcement, news. So, ayan yung announcement nila. So, ng virtual ng Calamity Loan or Salary Loan. News natin. So, yan. May mga news sila. And then, products. So, regular savings. Meron dyan MP2 savings, housing loan, multi-purpose loan, Calamity Loan, and then Loyalty Card Plus. Payments. So, you can pay online, account, then just change password, then log out. So, yan yung mga nasa left side ng dashboard mo. Yan lang. So, yan. So, dyan mo na makikita lahat yung mga pag-ibig mo. So, sa akin, nakita ko na dito yung kung saan mo makikita yung pinang-contribution mo. So, dito ka lang sa may regular savings. So, yan na siya. So, makikita mo dyan talaga lahat-lahat. Total number of contribution. So, sa akin kasi, naging 4,089 na lang. So, kunyari dito is, kung kailan ka nag-start, or kung anong year yung gusto mong i-view, sample is 2020. So, view contributions lang. So, yan, nakikita na lahat-lahat. Nagbabayad talaga si employer. So, that's it, guys. So, sana nakatulong ako sa iyo ngayon para ma-check mo ang iyong Pag-IBIG account. So, napakadali lang, guys. So, kaya ngayon pa lang, gawin mo na, subukan mo na para malaman mo rin kung naguhulog ba ang iyong employer. So, if you like this video, please click the like and then subscribe, then notification bell. Then, select mo yung all para lagi kang updated sa aking mga videos. So, don't forget to share it with your friends, relatives, or coworkers para alam din nila na may ganito ng virtual pag-ibig. That's it for today's. Thank you so much.